Ayan guys, so ngayon tayo naman ay magluluto ng laing. Dahil masarap ang laing para sa ating ulam, diba? Tapos may panis na paksiw. Dito tayo kukuha ng ating panlaing. Kung makikita nyo guys, dito tayo magpipitas ng gat. Ito yung gabi. So, magpipitas tayo ng gabi para, dahon ng gabi lang para gawin natin. Yung mga gabi na to ang pinipitas natin. So, pupunta pa tayo doon para magpitas. Meron pa yung mga gabi doon. So, makikita nyo mga gabi dyan. Naka-illustrate sa may kalabasahan. So, marami yan. Maraming klaseng gulay ang nandyan. Kaya ayan guys, mamimitas muna kami ha. Tapos papaya, tingnan natin yung mga napitas na. Ito na po yung dahon ng gabi na pinitas natin mula doon sa bakuran lang namin. Ayan. So, kung makikita niyo siya, ganyan siya. So, diba? Tapos, mamaya ay bahiwain yan. So, ngayon, lilinisin muna yan ng maayos. Tatanggalin yung mga dulo para hindi siya masyadong makati. Ayan. Makati, hindi naman ito makati. Makati yan kasi gabi. Pero kapag inayos mo yung pagluluto, hindi siya makati. So, dito pala sa amin, guys, yung dahon ng gabi na nilalaing ay hindi na siya binibilad sa araw. Diretso na siya na fresh na mula dito, mula sa ay igugulay natin siya diretso. Kaya tingnan niyo kung paano. Diba? So, iyan po yung ating maging ingredients for today. Yung kinayod na nyog na gagawin nating gata. Ayan. Tapos yung dahon ng gabi na ating hiwa-hiwain. So, ayan, abangan nyo. Cjviolet. So, yan guys, hindi na pala siya hihiwain. Gaganyanin lang siya para mas mabilis at mas masarap. Lulukotin mo lang siya ng ganyan. Tapos, iikunti ng ganun. Tapos, ganyan.
ng unang gata, yung kakang gata. Ayan, diba? So, isa pa. So, ayan guys, ayan na. Ilalagay ko na yung ating gata para sa ating laing. Tapos mamaya, papakuluin muna natin yan. Hantayin natin siyang kumulo para kapag kumulo na siya, ilalagay na natin yung dahon ng gabi. Yan yung ating ingredients. Sibuyas, luya, bawang, at syempre, may asin. Inabot na tayo ng gabi. Kumukulo na yung ating gata. At ilagay na rin natin sa may na flashlight. Kumukulo na siya. Aantayin natin ito na matuloy yung sabaw bago natin ilagay yung ating ayan guys, kung makikita nyo wala na pong sabaw yung ating laing. Diba? Na ano na siya, natuyo na yung sabaw niya kanina, yung unang gata na pangluto sa dahon ng gabi. So, ayan. So, ang gagawin natin ngayon, ilalagay na natin yung, ilalagay na natin yung kakang gata. Pwede na ba? Ayan pa natin ng konti. Hanggang mawala na talaga na tuluyan yung sabaw niya. Tapos, ilalagay natin yung kakang gata para masarap. Maripay ni asin. Dula waray. Kuha pagkuhan dalaw daya. So, ayan. So, ilalagay na natin yung kakang gata. Okay. Tapos, haluin natin ng konti. Tapos, ano ulit natin? Adam pala. Kanda nuno. Itikman natin guys kung tama yung lasa niya. Medyo matabang pa siya. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan pa natin ng asin.